What's up guys? So today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng inyong YouTube banner nang madali lang at mabilis. Hindi nyo kailangan gumamit ng Photoshop or hindi nyo kailangang magkaroon ng editing skills para gumawa na ito. So madali lang guys. So ang gagawin nyo, open lang kayo ng browser. So para sa akin, open ko yung Firefox para sa akin, no? And ang gagawin natin guys, yung gagawin nating YouTube banner sa web tayo gagawa. So, hindi nyo kailangan mag-install sa phone or sa computer nyo. So, baling gagawin natin guys, i-search nyo lang is PicMaker. So, mag-open yan guys. Search nyo lang sa Google guys. Then, i-click nyo lang yung first link, ito, picmaker.com. Wait nyo lang mag-load guys. So, sa akin medyo mabagal pero wait lang natin. Ayan guys. So, ito yung paggagawa natin ng YouTube banner natin. So, pickmaker.com guys. And madali lang siya. So, ang gagawin natin is mag-sign up kayo. Mag-sign up kayo. So, click nyo yung sign up na button. Then, pwede nyo gamitin yung Facebook or Google account nyo. So, depende na sa inyo kung ano yung gagamitin nyo. Para sa akin guys, Facebook yung ginamit ko. So, click ko lang yung Facebook. Since existing na to, dapat maglalagin na lang yung sa akin. So, upon login guys, or upon creating ng account, mariredirect kayo sa dashboard page. So, ito yung dashboard ng PicMaker guys. So, makikita nyo dito, meron tayong create design and mga different links sa my left and yung profile nyo. And dito sa create design guys, makikita nyo yung different social media kung saan pwede kayong mag-design. Nakikita nyo dito, pwede din kayo mag-create ng YouTube thumbnail, ng banner, yung logo, Instagram post, Facebook post, etc. guys. So, makikita nyo dito. So, pwede nyo scroll, click nyo lang to para makita nyo yung iba pa. And, meron na siyang um, preset guys. So, parang pag i-click mo to, itong isang create design dito for YouTube thumbnail, yung recommended na thumbnail for YouTube is ito na yun. So, gagawin natin for the YouTube banner natin guys. So, click lang din natin tong pangalawa since ito yung gusto natin gawin. So, click nyo lang yan. And magre-redirect siya sa another tab or mag-open siya ng bagong tab para doon sa design, pag-designan natin. So, madali lang guys, hindi nyo kailangan ng editing skills kasi dito, i-drag and drop nyo lang. And dito ko ginawa yung aking um, banner design for YouTube. So, initially guys, etong size na to, ito na yung for the YouTube natin. So, kung makikita nyo guys sa my left side, may mga different tools na pwede natin gamitin. So, una is yung templates, no? And dito sa templates guys, pwede kayong mag-select dito ng mga existing na design. So, scroll nyo lang dyan kung may magugustuhan kayo. And totally free naman siya guys. So, okay mag-alala. So, hanap-hanap lang kayo dito ng mga gusto nyong design na pwede nyo nang i-edit. So, for example, sana magawa tayo ng sample guys. So, ito piliin natin. And maglo-load lang siya sa ano natin, sa slide natin guys. Sa board na to. And then, ito na yung pagde-designan natin. So, yun yung for the templates guys. And then, next yung photos naman. Dito, pwede kang mag-drag and drop ng mga existing na photos na nandito sa PicMaker. So, pwede nyo silang iselect. Pero guys, kung makikita nyo merong diamond doon sa may top right. So, kapag i-hover nyo yan, naka-premium. So, ibig sabihin nun, pag i-click mo yan, or kapag i-click mo to or i-dagdag mo siya, tas meron siyang watermark. So, ibig sabihin nun, kailangan mo siyang bayaran. So, kapag i-click mo yung remove watermark, may magpapapop dito na purchase yung ano niya, itong image na to. So, paano yung yung free? Pwede mo siyang i-filter guys. I-click nyo lang to.
tong nandito sa may search bar. And then, iselect nyo lang yung free and apply filters. Then, pwede nyo lang iselect dito yung mga free lang na photos na gusto nyo idagdag sa design nyo ng YouTube banner. And, so, sa ngayon guys, wala naman akong napupusuan or gustong ilagay. So, skip na lang muna natin yung photos, no? Then, next guys, objects naman. So, dito sa objects, dito yung mga shapes, tsaka mga emojis kung gusto nyo ilagay sa, sa YouTube banner nyo. So, for example, may specific kayong content. So, pagluluto sana, mag-search, pwede nyo lang siyang i-search dito and i-search nyo lang yung gusto nyong content or shape or emoticon or emoji, sorry. Then, magpapakita na dito. And pwede nyo din siya ulit i-filter para yung mga free lang yung kailangan natin. So, maggawa tayo guys. So, i-delete lang natin to kasi hindi natin kailangan. And then guys, pili lang kayo dito ng design kung ano yung gusto nyo. Sige, scroll nyo lang. And madami siya guys na pagpipilian. So, for now, ito yun. Gusto ko to. So, i-click nyo lang siya guys. Pag i-click nyo, automatically na napupunta na siya sa slide. And then, pwede nyo i-click tong image na to para i-move nyo siya. And pwede nyo din siyang i-resize. Kung mapapansin nyo guys, hindi siya nagpipixelate. When you say pixelate guys, parang nawawala yung quality ng picture. So, kasi yung image na to is naka-vector siya. So, kahit na i-zoom in or zoom out natin, yung quality niya, maganda pa rin. Yan. So, for now yan, i-ganon muna natin. I-move lang muna natin sa right yung design natin. And then, pwede nyo din siyang i-lock para hindi nyo siya ma-move. In this case, guys, hindi mo masisira yung design mo. Para ibalik mo sa dati, kung gusto mo siyang i-move sa slide, click nyo lang ulit yung unlock. Pwede din nyo siyang i-flip. Pag i-flip mo yan, babaliktad lang siya. And then, pwede mo din siyang i-duplicate. Gusto magkaroon ng kopya ng image. And, pwede mo din siyang i-arrange. And, yun. So, yun yung for the objects, guys. Then, next naman yung text. And yung sa text, guys, naman, may mga existing dito na design na kung may nagugustuhan kayo, pwede nyo lang din siya idagdag. Pwede nyo lang siyang i-click and then, palitan nyo lang nung text na kung ano yung gusto nyo. So, for example, guys, gawa tayo dito. Ito na lang nandito sa So, cooking one. So, ito yung pangalan sana ng channel nyo, Cooking in One. Move lang natin yan. I-delete lang muna natin to. Yan. And then guys, pwede kayo mag-select dito ng design na gusto nyo. Kung may gusto pa kayong idagdag. So, for example, sana itong ano ba dito? Sige, teka, maghanap ako ng maganda. Ito guys. So, click ko lang yan. Then, ayun na siya. Ayun, na-duplicate. So, pwede nyo siyang resize din guys. So, yung size ng text din is susunod lang din siya. Palitan lang natin to ng kahit ano guys, kung anong gusto niyo. Cooking show. Every Saturday. Sample lang guys to. Okay. Ayan. So, meron na tayong text tsaka yung objects natin. So, hindi lang yun yung pwede nyo gawin guys. Pwede nyo din i-scroll pa para makita nyo yung iba. May mga button ako nakikita dito eh. So, yan. So, meron din subscribe button kung gusto nyo idagdag. So, click nyo lang yan. And then, malalagay na siya dito sa sa slide natin. And, i-resize nyo lang. Pwede naman. And, ilagay nyo lang or depende sa inyo kung saan nyo gusto ilagay. Sa akin, dyan na lang muna.
So, yun yung for the objects tsaka text guys. And meron din namang background. So, kung gusto nyo palitan yung background, kung may gusto kayong ibang background na gusto, ay, gustong background na gusto. Sorry. Dito, makikita din nyo yung mga background. So, may mga iba't ibang klaseng background na nandito. Meron yung gradient, may photo background, pattern, abstract, texture, tsaka bokeh. Sorry, di ko alam yung pronunciation yan. Ayan, so iba-iba guys. So, i-filter nyo lang ulit yan kung gusto nyo. Yung free lang yung magpakita. Ayan. So, makikita nyo dyan yung mga gusto, kung ano yung mga gusto nyo. And then guys, meron din yung upload. So, sa upload naman guys, pwede kayong mag-upload ng PNG, SFG, HEIC, tsaka JPEG na mga file. And up to 25 GB siya. So, kung may mga pictures kayo or gusto nyo ilagay yung mukha nyo dun sa banner, ito yung gagamitin nyo yung upload. Or yung background sana, custom background, ito rin yung gagamitin nyo guys, upload. Itong apps guys, wag muna natin pansinin for now kasi hindi naman natin gagamitin sa pag-create ng banner natin. So, ito na yung nagawa natin guys. So far, meron na tayong nagawang simpleng banner. Pero, hindi pa dito nagtatapos yung ano natin, yung design natin. So, kailangan din natin siyang i-resize. I-resize pa. So, i-group lang natin siya guys. Then, i-click nyo lahat or i-highlight nyo lahat. Tapos, i-click nyo yung group. And then, i-resize nyo lang guys. Ang technique kasi dito, ang reason kung bakit na-resize ko siya is kailangan din na mag-match siya for sa mobile version. So, kung ano yung pang web, tsaka yung sa pang TV, tsaka pang mobile, dapat hindi nakakat yung text or hindi nakakat yung object para magandang tingnan. So, guys, pag i-move nyo naman, makita nyo na may ano dito, may guide na naka-center siya. Ayan, so kung naka-center siya, i-ano lang natin, i-center pa natin siya. Ayan guys. And then guys, next, para ma-download nyo siya or magamit nyo for your banner, click nyo lang tong nasa top right, tong download button dito. And then, click nyo tong download ulit. Then, wag nyo nang, depende sa yung kung gusto nyo pang palitan yung pangalan, pero okay na yan for now sa akin. And yung file type, PNG or JPG, JPEG or PDF. So, syempre, PNG yung gagamitin natin guys para dun sa banner natin. So, select nyo lang yan and click nyo lang yung download guys. Click yung download and magda-download na siya. So, while waiting guys ng ano natin, ng file natin, so save lang natin yan. Ang gagawin natin is open natin yung sa YouTube natin, sa YouTube studio natin para palitan yung banner natin. Pero hindi natin totally i-apply yung update. Para makita nyo lang yung design kung okay na ba siya for mobile, for TV, tsaka yung for the web. Ayan, so nag-net responding. Ayan, so ang gagawin natin, open nyo lang yung studio nyo. Then, punta lang kayo sa customization, guys. Then, punta kayo sa sa branding. And dito, guys, yung banner image, mababasa nyo dito. Then, makita nyo dito yung recommended na size, which is 248 by 1152 pixels. So, dito guys, click nyo lang yung change. And i-select nyo lang yung image na ang gawa natin. So, hanapin natin yung ano. So, ito na guys, yung ano natin, design natin. So, medyo nagpalya lang for yung sa ano natin, for the mobile version, no? Pero yun guys, so ito yung way para upgrade or mapalitan natin yung ano natin, yung YouTube banner natin. So, sa ngayon, hindi ko napapalitan, pero yun yung way na
So, kailangan lagi nyong i-check yung viewable on all devices. So, ganyan siya. So, makikita nyo guys na cut siya. So, babalik ako dun sa PicMaker para ayusin yun. For desktop naman, same lang din. So, hindi lang talaga siya na-center na maayos. And for TV naman, okay na okay siya. So, yun guys. So, madali lang tsaka mabilis lang gumawa ng YouTube banner sa PicMaker. So, sana may natutunan kayo. And, yun guys. So, don't forget to like, share, and subscribe. And kung gusto nyo ma-update sa mga latest videos natin, i-click nyo lang yung notification bell. Ayun, maraming salamat and goodbye.